Dito na po kami sa Robinsons Antipolo. Sarap ng buhay nyo ha. Massage pa kayo. Once a year. Ganda ng paa ni Natchang. Oh. Pink. Siya'y pink. Selfie. Picturean ko nga kayo. Ayun. Ano sa'yo, ma? Oh, sorry. Ako na ha? Hindi, yun sa akin lang. Wala na ba ito? Halika, kainin ko na. Wait lang. Masamid ako kanina. Oishi. I'll check my blood pressure. Natchang. Pasurin na yun, ibite. Ito, hintay. Kasabay nito, napansin nila ang isang flashlight at isang kutsilyo na naroon din sa lugar. Bilang saglit pa, ilang pang mga kaanak ang dumating na doon. Anong nangyari tayo? Sa puntong iyon, dinala na nga sa punerarya ang Vacay ni Lolita. Ang naulilang mag-asawa, abot langit ang pagdadalamhati. Sa edad na 14 na tanggulang, mistulang na po ang pangarap ni Lolita para 95/65. Ang pangarap niya nung nag-uusap sila magkakapatid, sir. Low blood. Hello. Gohan tabeta? Gohan tabeta? Mada? Nani taberu? Namo katte nai? Apa? Nani? Ano ka? Watashi, gerishita. Gerishita. Geri. Unko, ippai deta. Tabun, hotate tabeta ka na. Ato tabun, mizu. Hora, seiki deteru. Tabako, yame nasai. Kyo Natchang Nihon kairu. Ato de, kuko iku. Natchang okutte iku. Shoto ni mo kai ni iku. Datte, Nihon no 5時頃、作って、日本で5時朝。まだ電車ないでしょ？まだないな。うん。パチンコ行った？どうや？1万円負けた。マジで寂しい。1万円負けた。嘘やん。Si Mommy nasa airport, hatid si Natchang. Alis na sila. Singapore? Yung mga punta dun. Tignan mo yung mukha mo, eh. Pagkita mo.
Ayun o, may tuldok ka dito, hindi mo binlend yung chick mo. May makeup pa si mami. Alalaw, ba't na ako? Wait po namin sila, Snapcha. Mag-check-in. Asawa ka na nga. Hindi siya pwede mag-asawa, hindi wala sa'yo mag-aalaga. Siya lang matyaga. Asawa ko, sige. Isa ka na lang yan. Walang mag-alaga kayo. Ano ba yun? Asawa mo, pag-alagain mo sa akin. Hindi gag... Magre-reklamo, magpapamatawal mo. Sana kumuha na lang siya ng caregiver mo, hindi asawa niya. Shoes ni Mami, bago. Dancing shoes. Hindi na dancing shoes. Dapat pinaka-dancing shoes ka na lang kasi hindi ka naman tumatayo eh. No? Enter the lines where B1421 from Ambulance is now on its final boarding process through gate 15. Requesting all other drivers. Bye-bye! Bye-bye, Madani! Please board the aircraft through gate 15. This is your final call. Wait, please. Konting tiis. Pero gambaru! Sabi mo, gambarimas! Gambarimas. Good morning! Me drinking mandarin. Tap or click the video to watch. Don't forget to subscribe on my YouTube channel and follow me on my Instagram.